Shout out Apo, kadigitay ninang kininong ko iti bunyag. Ulito, shout out Apo, kadigitay ninang kininong ko iti bunyag. Nang nangruna Apo, kinininang ko agwada. Anangarod ninang ko agwada. Agkuti-kuti digiti bulbulungan. Nakalamlamis pa hindi palayo po iti akin. Upat lang aldawan, agpaskuan. Anangarodan. Kaskas di bangatan ninang. Paunay kan ninang ko ya. Dito kami nakailinig kaunay ti paki ninang. Pakilista. Pakibayad. Pakilipat. Paunay kan ninang. Kanayo mo nakakastan ninang. No may ti paskwawang kalat tamang. Imbag pwede kinila dumanga ninong kada ninang kukut. At daintindan si kakatawan. Nakakuprut ka. Paunay kan ninang. Abustay, di nagbunyagak, kunapay ni nana. Di ka kanupay nagbayad, di ka simbaan. Di kanupay na nana nagbayad. Bayadak to, di pagpapanganang, kunam ka daw. Kuray kitam, di mo kanu binayadan. Abustay na kalalay ka kanupay nga mga ninang. Iya paunay kan, sa kastaratan. Anapay, di dimbaga, di 5 taong ko, Ano sampay lang, barok ta, bumawi ak tumaminsan, kunam. Di dumano lang, ti maminsan, anak ko naman eh. Ano sampay lang barok na tublik tumaminsan kung kuna maging gana tatawa malata ninang. Uray kumamanlasing ko nga duling mo no agkabo nga binting awamal. Manot tawong kaw ag 32 na kun ninang. Awal lata. Agrasa pa iti urmot kaw agubang pa iti dadduman. Awal lata. Iya paunay kan ninang jaket ko mga usaran dito yung pinaka-vlogger ko no amom ti anamot amom ti pampamayam kanyak. Aya po ninang ko, nasakit tinagam ko yung kalay, awan pa pulos inintod mo. Paunay kan ninang. Iso nga, among ninang, ikang ka-ultimatum, Ikang ka-ultimatum. No di ka dinak-ik ka, naging ganating Paskwa. Isarunok ngay bakat apelyido. Si kaninang ko agwada, Pampantaon ka talaga. No dinak-ik ka, ibagak na apelyido. Kitakman no sinot may babae. Hampay pulos apo ng tinininang ko agwada. Kanyak, nanipod di ubingak. Puro sar sa amin, di naman yan na kanyak, sarsarita. Dakaymat nga dadu mga ninong kadaninang ko No handak nga ikan itatta. Isaruno kay amin kung nakitatta. Ay apo, ante nga, pipinlantahan kaya kabutang. Di kaya nga ninong kadaninang ko bunyak Awan tingap kabutang ko ninang kadaninong ko bunyak. Ipagbak ka na kayo. No di kay, no di dak ikan tatta. Ura kitang na. Ibagak, ipuskot dagan ko, ikabil ko na FB page ko ninaw, kada ninaw. Kitakman na sino may babae. Paunay kayaw. Puros kay paasa, nang nangarunaging kaninang gwada. May isang ninang gwada No di nakikaninagta, kung nakitatta. Tatta nga tawon. Ipablang ko tanagan mo. Tandaan na